Oh, ito yung tikay-kat ng tay. Para tayong galing sa ano ah. Enjoy ang gili ah. Bye! Ang Tiligaya, paano maghiwa yung mayayaman? Magkain yung mayayaman. Dito na naman kami kanila Juan dito sa Lagundi. Murong Lagundi. Magkuha ng papait. Papait. Ang tawag nila dito yun ay maragusto. Maragusto. Masarap daw ihalo sa masarap din ihalo yun sa alamang, may kamatis, may taba. So, maghahunting tayo. Mas marami daw dito sa may pantalan. Ang pamay. Saan kasi galing mo na sa labas na? Sila yung bigyan dyan. Yung pagkapilyahan. Pagkapilyahan. Hindi mo na kayo nagdala ng ano, baka kayo abot na. Sasabihin ko sa inyo, hindi kayo tumatanda eh. Ayan mo ba na yung bahay? Nanay nito ya Richie. Malakas pa. Sige po, mag-ayun. Saan kayo pupunta? Diyan po maghanap po ng maraguso daw po. Ay, naku, iitim kayo, ang init sa palayan. Okay lang po, sanay po kami sa init ah. Wala tang gas. Sakay na ulit. Ayan guys, sarado ang ano, Banggandang Baras. Bakit po talaga? May kukunin lamang kami. Under ano renovation. Dahil nasira daw nung ano nakaraang bagyo. Na-flat yung aming service guys. Kabigat ng Tiligaya eh. Ito may mga pansila. Naku, nagadaan tayo. Naku. Talaga. Ito di po. Ito itikay-kat ng tayo. Ito kailangan ito sa kinbanan. Kailangan ito na Agawa man tayo. Mega daw. Tiligaya. Ay, ang Tiligaya. Ang Tiligaya. Ay, wala na si Kinhab yan. Gamit sa kusina. Maghanap kami ng ano
Dagdag na ano, palayok. Oo, sa nagawin namin sa pang-stream. Kapag Yung ganun sana sa'yo yung malalim. Ayan. Maganda pati talagang hindi na Kaya hindi yung itlog. Ito yun. Ayan mo. Una yan. Pagkapihan guys. Sakop na ng paano, umaga, tanghali, hapon. Ginalive siguro nila ito na. Intugaw na, nay. Talaga nga mapalaban. Kayo magpakita ay. Ang gaganda ng halaman dito guys. Ay, ito yung snake plant. Oh, ang ganda. Ay, fortune pala. Fortune plant. Ganda ng mga bulaklak. Tapos isa nante ng kwan. Buhangin. Wala bang itim? Ayun, Ayun sa taas kaya. Kaya lang hindi Ayun. ayun, nakakita mo na ba? Sige mo nga yung GO. Ayoko nang Wala siya ng saan doon. Wala siya handi. Ito peso. 90. okay lang kaso lang. Ha? Ito na yung pinakamalaki. Kahit yung ganun lang din ko. Hindi, nakita na niya yan. Nakita na niya yan. Oh. Balik ko. Ngayon lang ako nakaano na per kilo yung mga item. Di ba Meron sa sa Antipolo? ano, meron Di ba yung sa- pinuntahan sa Antipolo? Sa Unitap. Yung mga item guys per kilo, hindi siya ano. Ay, itong 750 yun. Ante, 750 raw. Pero maganda siya oh. Stainless. May sumisipol yata. 750. Ha? Yung ano, per kilo daw to. Ayan guys, dahil wala tayong nakuhang papait o maragoso, yan. Daan na lang tayo dito sa surplus. Sa bilihan ng mga palayok. May kursunada sa Ligaya. Binalik niya at ano, mahal. Takure. Ihaw kami ng bangus dito kila Joan. Ulam namin. Na-purdo yung ating papait. Wala mang napagpapain. Kasi ano, sarado yung baras. Under renovation. Hindi kami pinapasok. Yan, ito yung likod bahay nila Ate Joan guys. Likod na harap na rin. Ito na yung pinaka gate nila. Kasi iskinita yung kwan gilid. Sayang walang bunga tong ano puno ng kanilang suha na ubos. Ito guys, balak nilang ano to, lagyan ng kubo. Pero papatagin pa nila yan. Tapos lalagyan na lang nila ng hagdan.
Alam, kaya nabalikan ako ba? Ano, Akila, ganda. Hindi ka nagsama sa amin. Pumasok po ako, sana ko lang. Magiging takambol daw tapos basta. Pangting katangal. Ayan mga kadraw, nagluto si Ate Laling ng ano, ginisang munggo with chicharon. Yung chicharon na yun yung galing pa sa Bulacan. Binigay ni Auntie Marley. Ayan guys, lunch time na naman. Kain ng kain habang ano, may makain. Pag-uwi na naman. Pauwi rin kami ng ano, Quezon City na. Sabi naman tayo eh. Kaaga na may alas do. Thank you po sa pagkain. Pamiligay mo po Opo. po sa pagkain. Amen. Kain guys. Tangis sa Lord. Pero hindi siya nakapikit. Nakapikit ka. Ilagay mo yung sili doon sa ano. Para masarap. Kim! Kain na, dali na. Sabay-sabay na. Galing niya kila Lord. Taglisi. Ay, layasan na naman ni Ate Joan yung bahay niya. Ay, kiss mo na. Ngipin. Baka may naiwan. Oh, yung ipin niyo. Baka may naiwan na pustiso. Bye, Cha! Good boy ka dito, ah. Ayaw niya pa naman ayaw niya magsama Binata na kasi. sa Mindoro. Diba may tsura, Pag bakasyon na lang daw. Nag-monkey kwan. Awa, ingat. Masundo na lang ito sa Baka ako mag-ano. Ay, pa naman. Pinakasiksi sa inyo. Si Kuritche yung ginising? Kuritche? Hindi kami paano kay Kuya Che. Pagising niya, Nay, parang naman diya asawa ko na uman. Ay, napukaw naman na. Yun ka na. Pinakasiksi si Auntie Pat, si Auntie Ligaya. Oo, nakasakit pa yan, oh. Ingat kayo. Nagtalaw man ng Jay. Bakit ka? Pagbulot tayo ng sibuyas. Ganun ba tayo? Kabo ng buki na. Parang Pagkandila ko sa nangal ko. para magkaedad lang kay ante. Sige, ingat kayo ha. Sige po. Babalik ako next month. Guys, pumunta kami dito. Halos walang dalaan. Kita mo na nung pauwi na kami ang kanya-kanya supot. Nasaan siligay? Tay! Nakat out. Nakatakinang kamarad ko. Santi pa singaw na may sangay ko ba? Talagang wala na tayong ano, kapagsakyan. Ito pa lang nila Ayan guys, nandito tayo sa mall yung mga itsura namin, oh. Kadami namin, may palayok pa kami dala. Ano ba naman yan? Para tayong galing sa ano, ah. Nabisinandan, yun na inantay tayo nila at Irene sa Shakey's. Hoy! Hindi po, welcome to Shakey's. Tama. Hoy. Hello, mga kuya. Mukhang kanina pa kayo nag-antay, ah. Kanino ba? August nyo na? Hello, guys. Hello, te. Yaya daw.
taga-bundok. Saan? Limang taga-bundok. Ayan. Yan. Ito. Araw-araw ka sa Mulmiyang, ha? Pero nilagay ko yung ano, high chair. Dito na tayo. Hindi, ilagay nyo na din yung gamit nyo. Nagadong na kaawitan, guys. Hi, Daddy. Kisita, kisita. Sungit mo, ah. Bakit? Naulog ka? Pakita mo, Daddy. Oo ba? Saan ang to? Ang tag doon? Bye? Ha? Nakakit si JD na ano rin doon eh. Ay, siyang yan. Kurma ng tinigaya. Dali pang tay-tayan naman. Nakatakay. Natakin si madam. Kisita nga. No nga. Si Adja. Hello, Kuya Gavin. Long time no see. May play-play kayo? Ha? Kanina pa kayo dyan? Ha? Kanina pa kayo? Ano naman? Mga ano daw? Traffic. Nagtaksi na kami mula Commonwealth hanggang dito. Traffic niya? Saan na sila ay? Make the first hangout best one yet. Shakey's 2026. Meet up meal deal. Sticks. Saan yung dalawang te? Saan sila, Gigi? Ha? Dalawang table kami, guys, at ni Kasha dun sa Kumusta yung garang niyo? Marami pa kayong makita yun, guys. Marami naman yung video. Gigi, oh. Hindi, ayaw mo. Hindi ka na. Happy birthday! Ay, birthday ba ni Coco? Celebration lang. Hindi man eh. Kuya Coco, ang panganay na anak ni Kuya Alvin. Nagkapirang ko sabi niya. Kain ng te. Bukas wala na. Mag-uwi na tayo bukas. Bukas magindaw ka na naman. Sa Lunes, maganda na naman tayo. Di ba daw may energy na siya magindaw? Naka-shopping na daw. Pasya daw yung nabi sa tarindanong niya. Yung kwan nga daw, pagkitkitaan niya, yung bag niya. Naging agas na rin daw ng tarintanom niya yun. Ay, ang tinigaya na yan. Hindi niya nakita mo ba? Nagbili din siya. Sabi niya siguro. Hindi. Hindi. Wala na una na yung kamay. Kasi nag-iwan yung kamay. Parehas ko lang. Pati kulay. Buti nang sinabi ko na, Hante, green din yung kantiligaya, mag-iba kang kulay. Hindi niya naman nakita na para malakasin. Hindi, nakaalis na dyan. Magkalahit-lahit. Meron kayo Nauna pa rin sa Antipasing, sa Antiligaya, nakabulit. Nahawakan ng sa gift kanina. Nahawakan ng Antipasing yung, di ba, yung tali na pangpara. Sinagalitan niya nung driver. Kasi dun siya nagkakapit.
Yung hila mo hinto ko ay yung tali sa gitna. Sabi kasi mo Nga. Kung may bakal na rin kasi kung bakit napunta pa yung kamay niya sa may gitna. Di hininto nung ano, nagtinginan kami, wala mang magbawa. Ay na, yung kamay niyo po. Tanggalin niyo sa tali. Sa gel. Yung hinihila mo, batas. Kaya ngayon to. Ang Tiligaya, paano maghiwa yung mayayaman? Magkain yung mayayaman. Paghawak ko pa lang sa kutsilyo eh. Mali lang. Sabi ng Tiligaya, sapay gamin at dapay bunong. Sagutin mo siya. Sagutin mo siya ng, ano yung bunang? Kapag naman. Hindi daw bunod. Ano yun ang bunod? I don't know. Very chicken. I don't know, very chicken. Tawanan ka dyan kami ng ganun na. Kung itapon ko mga bakoy, baka may matira. Video mo ng Bago ko. Ginapagtakan niya. Video pa niya ako paano mag-type. Kuya Gabin! Kuya Gabin, Pogi! Payat mo naman, Kuya Gabin. Ang tatlong itlog ni Kuya. Si Coco, si Matmat, at si Gabin. Magkakamupa. Yan! Napalisin niyo si Daddy. Oo, baka mabilisin niya nga. Oh, share na lang kayo. Dalawa kayo, dali. Okay, hold. Hold, JD.